Problema nito, ayaw mag-start. Pagka pinihit mo yung susian, ayan o, nagkiklik lang. Hindi tumutuloy. Parang starter ano, solenoid siguro yun. Isang pitik lang pero hindi tumutuloy. Yan, chinek ko yung battery. Okay naman siya kasi bago lang to. Halos silang wala pang isang taon yan, kapapalit lang yan. Pero bago tayo mag-start magtanggal, ito muna yung tatanggalin natin. Yung connection ng battery para safe. Pero i-try ko muna din dito. Tinanggal ko muna tong socket na to. Medyo mukhang marumi. Pero pagka wala pa rin dito, siguradong starter na yan. Kasi tinignan ko mukhang marumi. Subukan natin ulit kung ipitik. So ganun pa rin, walang connection yun, walang kinalaman. May kahirapan lang tanggalin yung starter, sobrang tago niya kasi mahirap din tanggalin dun sa ibabaw. Pag dun sa ibabaw ang daming arang. Yan, ito malapit-lapit na rin. Ayan, tinanggal na rin natin yung mga bolt dito sa gilid. Dalawa lang yan na 14, tapos yung dito sa solenoid 12. Okay na yan, natanggalin ko na, bababa ko na. Yep. Ay, ito na siya. Yan. Kung mapapansin niyo, sobrang dumi ng, nilinisin na rin natin yung loob na ito. Natin yung sumisipa. Yan yun. Buksan natin yung loob para palisan na rin natin yung kanyang mga kanto-kanto. Makapal pa yung kanyang carbon brush kaya hindi muna natin pinalitan, no? Pwede pa yan, medyo masikip pa yan. Tapos itong kanyang armature, nilinisan ko na rin. Nilihan natin para mas may contact siya dyan sa kanyang So, kung makikita nyo yan, yung mga gear niya, wala nang grasa. Isa din yan sa nagpapaingay sa starter, tuyot na. Kaya ang gagawin natin yan, nilinisan natin, tapos gagrasahan ulit. Kasi ang bearing na yan, kailangan huwag kalimutang ilagay yan dun sa gitna.
Okay na, nagrasahan, natakpan na natin. Tapos pagbalik niyan, meron naman guide yan. Hindi ka malilito. Kaya yan, may gatla. Doon siya ilulusot. Mas madali siyang ikabit. Ito, ikakabit na natin yung bagong solenoid. Kasi yung isa pumipitik lang, ayaw tumuloy. Ayan, meron siyang gatla doon para ipasok yung ano na yan, solenoid. Kailangan na tama din yung pagsalpak niyan kasi pagka nagkabaligtad, sayang lang yung kabit. Kaya kailangan tama yung pagkakakabit niya. May ano yan yung isang terminal na kuryente na galing sa starter. Yun yung kailangan mo na sa bandang looban. Tapos yung terminal na isa na wala naman connection dyan sa starter, dun yan sa galing sa battery. Ayos. Anong nangyari dyan sa relay natin? Loose contact. Loose contact lang. Din sa contact point ng ano. Naging okay na yung starter natin pero di pa rin tumuloy. Ito yung problema. Nandun sa may malapit sa shake manifold yan. Tinanggal natin yun. Ayos na. Karani nga si Botang Kelambatan. Batang Solare. Ano po pang kaya? Lama na sila tas lalap lang bagya. Ngayon, natapos na tayo dun sa starter. Okay na, gumagana na kaso wala pa rin kuryente pumapasok. Ito, pinatira ko na sa ating master electrician. Yan, walang contact yung kanyang relay. Right there. Expert mechanic, CD the Great. Mechanic ko nang Isuzu dati yan. Nice na. Thank you very much, TJ.